Wala ka nang pake kung anong gusto kong gawin sa buhay. At least wala akong nasasagasaang tao. Eh di wow. Pero iniputan ka. Hoy Baak! Huwag kang magsasalsweet mamaya ha! Salsweet? Bakit pa tawang-tawa kapag sinasabi yung salsweet Panyang? Huwag mo nang alamin yun, Gunyang. Bata ka pa. Malalaman mo din yun sa tamang panahon. Ikaw, kung kani-kanino ka kasi sumasama, kaya kung ano-ano natututunan mo. Ang asim! Ang asim naman ito. Hindi ah, matamis kaya itong mangga ni Baak. Galing pala kay Baak. Sarap naman ang hangin dito, Gunyang. Kaya nga Panyang, tingnan mo naman ang dami nating mangga. Kaya nga. Tikman mo to, sarap. Kaninong mangga ba yan? Sarap talaga ng mangga ni Baak. Ay, kay Baak pala to. Tikman mo Panyang. Sa kanya din to, itong mga to. Pag naubos natin to, Kuha pa pipitas tayo pa dun. tayo dyan. Ang dami oh. Tama. May tatlo tayong sasawan. Kaya. Ito, akala ko isusubo mo sa akin. Ganyan. Sana all. O diba, natikman mo na yung mangga ni Baak. Ang gampap. Ayan. Talagang ganyan yan. Bagong eh. Tingnan mo, may laman pa oh. Nagbangsit. Naimas ata. Sarap. Hap. Hap talaga tumambay dito. Lalo na kung brown out lagi. Ano naman, ubo ka? Nangangamoy. Eh, anong magagawa kong init? Dapat ganito na lang lagi. Brown out? kasi pag brown out, nakatambay tayo dito, di ba? Presko. Sana all. Ano yun? Sabi na. Eh, kasla basit at bunga ng mangga. Dal-dalin dan sa amoy. Bayag nga malumin ta daman pagatang ko arak kon. What? Ako may mangga. Nandiyan si Baak. Ay, si tambayan nyo te ah. Hi Baak. Totoo bang wala na kayo ng jowa mo? Ano nagsilingin? Uno yung boy. Nagsiling mga motor mount. May tayo. Atro tikang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan nato for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ato di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatak to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Ngam mabalin uri may isa lang kasta. Mabalin lat ta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo niya tilugan ko. Kasla barbalot ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkarti ka mo tayo. Mga lang mati. Ay, si tambayan nyo te ah. Hi Baak. Totoo bang wala na kayo ng jowa mo? Ay, hindi. Fake news yun. Hindi nga kinasal eh. Balita namin, hindi daw sa'yo yung baby ah. Kawawa ka naman. Kawawa. Katawa yung pa ah. Ang bibang yun. E di paano yan? Baak ka na naman. Pero ano bang ibig sabihin ng Baak Panyang? Ano pa nga ba? E di matandang binata. Bakit? May problema ba sa pagkabaak ko? At least wala nang nagpapabebe. Yan, wala ka kasing ka-sweet-sweet sa katawan. Kaya ka iniiwan eh. Diba? Oo. Sweet, sweet. Adula amin. Kaya magsal sweet. Tsaka iskamata nga ayat. Ano na naman yung sal-sweet Panyang? Huwag mo nang tanungin. Masisira lang ang buhay mo. Parang narinig ko na dati yung Panyang. Yung honey, my love, so sweet. Diba? Bakit? Ano bang nakakatawa? Totoo naman, honey, my love, so sweet yun, diba? Sa badag itong babae. Sa bali man natarong bumartang iwat yun.
Wala namang nakakatawa dun ah. Kasano nga madagkatawa ata kay makarelate. Green-minded to. Paano naging green-minded yun, Baak? Ikanta lang naman yun. Hindi naman sal-sweet yun. So sweet yung sinasabi mo. Ah, pero iniwan ka. Isa nga mga asara ni Kuya na yan. Eh, ano naman kung iniwan ako? Siyempre, magsosolo ka na naman sa buhay. Oo. Matik yan. Magsasal-sweet na naman yan. Wala ka nang pake kung anong gusto kong gawin sa buhay. At least wala ako nasasagasahang tao. Eh di wow. Pero, iniputan ka. Ta kayo manatan. Nagsusurdo kayo. Ni, apay nagalan nyo mangga. Nya, nagalan nyo ata mangga. Huwag mong sabihing pinitas namin sa mangga mo yan. Binili namin sa palengkehan ni Panyang. Kaya nga. Puna yata sa usawan yun. Talo nga klase. Toyo, suka, bagoong, may tatripyo ah. Kaya kayo tinutoyo eh, mahilig kayo sa toyo. Eh, trip nga namin eh. Walang basagan ng trip. Ta kayo manatan, magpabad trip kayo. Kaya iniiwan yun Panyang eh. Pangit ng ugali. Kaya nga. Magmangga na nga lang tayo. Hoy, Baak! Huwag kang magsasal-sweet mamaya, ha? Sal-sweet. Bakit pa tawang-tawa kapag sinasabi yung salsit Panyang? Huwag mo nang alamin yan, Gunyang. Bata ka pa. Malalaman mo din yun sa tamang panahon. Ikaw, kung kani-kanino ka kasi sumasama, kaya kung ano-ano natututunan mo. Ngasim! Ngasim naman ito. Hindi ah. Matamis kaya tong mangga ni Baak. Galing pala kay Baak. Hindi niya alam. Galing talaga sa puto. Mamaya kumuha ulit tayo. Kaya dala mong umubos. Sakto-sakto, umalis na siya.